Lo. Yan, dalawang siminto lang haluin namin. Ayan, umpisahan ni Quarel dyan sa labas, asintadahan. At ayan. Okay na to? Ilan na? Ilan na? Okay. Pwede yan. Yung bris pala ng ano no? Yung bris ng kalo. Ano sila ito yan? Pwede yan, doon na sa taas oh. Tapos eh. Kahit doon sa biga. So yung atin lang lagari. Yes, may likod mo. Hilo. Ha? Tapos yung lagari dyan sa likod mo. Pwede lang bumaba. Ayan, pinupormahan ni Cornel.
Ay! Natin mo yung kabra. Nandito yun.
Konti tubig nila. Basa? Ayaw mo. Waterproof yan. Ay, natumba pala no.
Ha? Ito?
mamaya na muna ba? Alright, tapos na po natin. Dalawang kwarto. Ayan, pareho naman yung overhead. Kita na yung pinto ng dalawang kwarto. Alright. Yan, nakadalawang patong na si Cornel. Magiging pinto. Yan. Yan, asintada yan hanggang taas. Tapos magkakaroon uli ng overhead. Yan niya, maliit lang. Pasok sa baba. Pasok sa baba. Para uniform. Baba tayo, baba. Ayan, magkakaroon po dyan ng bintana na maliit katulad sa baba para maganda tingnan. Ayun, para black. Ito, pwede ito? Yan, masobra. Saan ka na lang buwasan? Para ano? Di ba? Ano yung nabawasan yan sa nun? Tama-tama yan. Napatungan yan para tumigas. Uga ba ba? Ganda na ng ano, pinto, dalawa. Vlog si ano, magpupurma dun sa poste. Yung dalawa ni Kapuloy. Si Vicente. Yan ang vlog niya. Wow. Karoon na ng purma ang harap. Lupit. Tapos may bintana yan dyan. Obligado asin tadahan talaga ito, mas mag-overhead eh. No? Dalawang butas lang ano? Ano block? Diretso. Tara, ano yan? Ay ako di si Karel dito. Tada. Yan pa yung maging pinto. So ayan, sagutin lang po natin yung ano, yung nagtatanong na wala daw tibay kasi hindi nakatutok sa poste sa gitna ba. So kahit di po nakatutok yan, so yung bakal po niya na yun, ano, so laban-laban po yan, napakatibay niyan. Yan. Kaya naging ganyan po. So ayan. At doon sa gitna, yung may poste doon, ganun din po yan. So nakalaban-laban din po yung bakal nito. Ayan o. Yung bakal niya naka ano yan. Yung kada abang ng ano ng dawil ay naka laban po yan sa horizontal, nakakapit.
Kaya matibay po yan. So, at mapalitadahan yan, dikit na dikit po yan. Ayan, para nasagot po natin yung mga siyempre nagtataka sila bakit ganyan. So liliit po kasi yung kwarto at sasagawa naman dito, lalapad masyado yung hallway. Ayan, yung paglabas niya sa terrace. Kaya ganyan po yung, kaya yan po yung design na abang ni Kalusi. Ayan, ni tatay. So sinundan na lang natin. Kasi kung hindi susundan yung abang ni tatay, magpapanibagong bakal sa mga horizontal, ibaba rin na mas lalong malambot po yun. Di katulad yung dati na nakaabang na, nakakain na po yun sa pagbuhos ng flooring ng ano, slab. Kaya yun po ang ano, ang katotohanan. Alright. Ayan mga ka-alright. Ayan, marami pang halo. Ayan, continue si Cornel. Yan yung ibabaw ng bintana na. Tanggalin yung isa. Mataas na eh. Kahit isa lang siya. Ito pala. Pwede ito. O yan, baga, isa lang. Sakto na yung isa na yan. Sino? Halo, dito. No. Ayan po, lumalabas na yung bintana sa harap. Ayan, malapit sa pinto pauntang terrace. Amo ay. Ang lupit talaga. Dito tayo. Wow! Ganda oh. Tawa mo na, Tilo. Dito naman ano, gilid. Dito. Wala na dyan. Di na kasi tanahan? Hindi. Amba na yan. Hamba na? Okay, hindi. Sabay na sa buhos ng hamba yan para matibay. So ayan, asitadahan natin isang patong pa dito. At may halo pa kasi.
Lo. Saan ka? Sa hilo yung isang forma. Maliit. Oo. Ang tako ka ba? Lo. Hindi sinabi sa'yo yung alam ka. Sexy yan na. Lo. Lagyan mo kaunting graba, Lo. Yun. Bukan natin ito isang puso. Lagyan mo pa ako halo dito. Para ano, yung masubad dyan eh. Dito yung kama.
Ito. Lalagyan mo nito Ha? sa mata. Oo. Oh. Wala. Yun. Ayan, buhusan po namin yung kapiraso. Ito na lang maliit, no? Ha? Ay, ito na lang maliit. Tabo-tabo. Saan yung ano, Lord? Pinapadunod. Oo. Parang dito na lang sa baba. Wala kang dito, ah. Mamaya na, Lord. Mamaya na. Oh. Ayan, buhusan yung ano, kapirasong ano, yung dulo ng biga. Para pag nagasintada diretso sa taas. Oh. Bakit maiksi lang naman ata yan? Walo. Kulang pa. Kulang pa. Ah.
So yun mga kaulit, hanggang dyan lang muna yung pag-asintado ni Cornel para tumibay yan. Saka napatungan. So yan na, yung pinakahamba na yan, dito na yan, nakalaban na yan sa ano, bubuhusan niya. Gilid.